Ready na sa line si Star. Ron. Channel ba? Tanggap. Murang kami. Cuma kanu iyo na ayo murang kami. Dapat rin. Kan. Siapa madu kata Hindi ko siya pinakatawag sa akin. Dan ba eh? Meron din mga hybrid eh. Dan ba? Manimbak siya klubi kapat hari makakam kacang mama. Hari nanti penulang kami. Cuma kanu iyo na ayo orang kami. Dapat rin. Kan. Siapa madu kata Hindi ko siya pinakatawag sa akin. Ayo kita purin na. Bilang apa? Halo. Kalah. Lâu quá nó lúc đây mà kawan perkat pun tak kumpul ada perkat masih ada perkat. Kamu.
Mantap pala eh. Bakit ka po? Paten. Apa yang pala kita? Ito mama. Pala kita. Ito sa ulit kita ite. Bigyan isang tayo pa doon. White na. White coke. Like that. Sampai berkenan.